Po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po kaya't ang lahat na po ay magsipaghanda. Amen. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ating ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. Lagi po natin inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, and law to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elder, na ating pong kapiling po, praise the Lord, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved preacher, sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonier, amen, at sa kanila pong beloved daughter, praise the Lord, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, amen, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, mga minamahal, amen. Tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat muli tayo po ay idinako ng ating dakilang Diyos sa lugar na ito, amen, na tayo po ay patuloy na pinag-iingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Aklat na mga kawikaan, kabanata po ay 20, talatay 13, huwag mong ibigin ang pagtulog, baka ka madukha, idilat mo ang iyong mga mata at mabubusog ka ng tinapay. Amen? May oras po ng pagtulog, mga minamahal. Amen? Sa araw na ito, tayo po ay hindi matutulog. Amen? Tayo po ay magpupuyat, mga minamahal. Amen? Ito po ay ating pong Friday overnight worship, mga minamahal. Amen? Kung tayo po ay minsan nakakailip, subalit wag po nating ituloy sa pagtulog sapagkat sinasabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, wag nating ibigin ang pagtulog sapagkat kung ang ating dakilang Diyos ay magsabog ng biyaya, mga minamahal, magbuos ng biyaya, kung tayo tulog, hindi po natin masasalo ang lahat na mga pagpapala na ibibigay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At sa araw nito, patuloy po nating papupurihan ang ating dakilang Diyos. Amen? Ating luluwalhati ng kanyang dakilat marilag na pangalan. Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos na ating buong puso, na ating buong lakas. Amen? Kung tayo po mga minamahal, amen, ay naghihina, mas lalo tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Mas mainam na sa ating pagpupuri, tayo ay pagpawisan, mga minamahal, upang gumanda yung ating mga pakiramdam, mga minamahal. Amen. Gawin po natin isang ehersisyo din po ang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Nakapagpuri na tayo, nakapag-exercise pa tayo, mga minamahal, amen, pinagpala pa tayo ng ating dakilang Diyos sapagkat sa pagpupuri mayroon pong kapangyarihan, mga minamahal, amen. Lahat ng ating mga dinadala, amen, mga mabibigat na suliranin, ating mga pinagdaraan ng mga pagsubok, mga minamahal, ating mga karamdaman, amen, kung tayo po ay magpupuri, lahat yan, mga minamahal, amen, lahat yan aalisin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tulad ng isang puno, mga minamahal, na kapag hinampas ng malakas na hangin, amen, nagkakandalaglagan lahat ng matuyong dahon, lahat ng matuyong sanga. Tulad natin, mga minamahal, kapag tayo po ay nagpuri sa ating dakilang Diyos, hahampasin din ng ating dakilang Diyos lahat ng ating mga mabibigat na problema, lahat ng ating mga dala-dala, lahat ng ating mga karamdaman, mga minamahal, lahat ng ating pong mga, yung mga nagpapahirap sa mga Kristiyano, mga minamahal, amen? Yung mga humahad lang sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, kapag nagpuri ang mga tunay na anak ng Diyos,
hahampasin lahat yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kaya't mahalaga po na tayo po ay maaga sa pagdalo sa gawain ng ating dakilang Diyos upang tayo pa po ay makasama sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Napakahalaga mga minamahal na talagang maumpisan natin ang ating pong pananambahan mga minamahal. Amen? Na huwag nating paghintayin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, na tayo po talaga ang dapat maghintay mga minamahal. Amen? At bago po tayo magpuri mga minamahal, tayo po ay hinihiling na tumayo mga minamahal. Tayo po tumayo, ating itaas dalawang kamay, ipikit ang mga mata, tayo po sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating hingi ng patubay na ating dakilang Diyos na tayo po samahan sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Maraming salamat po malapay sa pag-iingat po sa bawat sa amin kami malwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkakulob mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Napatuloy mo kami pinagkakaloban ng kalayaan, makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Kami ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga kalikuan. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalain, aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida, na patuloy mo pong pagkaluban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, Manapay Jesus. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pong banal na gawain sa araw nito. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo, na ihahayag ng mga pinagpaalang mga anak, sa mga testimony leader, sa mga papuring awitin, alip po sa mga pinagpaalang mga awit, mula po sa kupunan ng Beloved Children's Choir at Beloved Jesus Finest Generation Choir. Sa aming pagbibigay ng aming kasapong bahagi tandog, Malapeng Jesus, na patuloy mo po kaming turuan, tulungan mo kaming makasunod sa iyong banal na kalooban, Malapeng Jesus. Buksan mo po ang aming pangunawa at kaisipan. Hallelujah. At higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin namin pinagpalang mga aral sa araw nito. At sa amin pong mga minamahal mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapahamakan, Malapay Jesus. At kami po iyong pagpalain, Malapay Jesus, na iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. At sa makapangyarang pangalan namin pinakamamahal pa Jesus Kristo, sa unang dalangin na aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng adlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Atin na pong ipinagkakalubang pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. And praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved na kapatid, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God sa mga oras na may mahal, tayo magpatuloy sa ating pagpupuri sa ating pinamapasyon. Praise God. Bago tayo mag-awit ng mga masayang awitin, praise God, tayo po muna ay mawit ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamapasyon. Cube G. Praise God. Sa umaga't pagkagising, ngalan po'y purihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan may walang hanggan, pag-ibig mo lagi sa rin sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan
may walang hanggan. Pag-ibig lagi sa'yo sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan hanapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sa'yo sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Yes, Lord, halin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan ang kalapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sa'yo sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin, Lord, ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin, yes, Lord, hallelujah, ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. I live further with Jesus, day after day. I live further with Jesus, who come one day. That sweet Holy Spirit, well, I will. I live further with Jesus, day after day. That loving kindness is better than love. The loving kindness
lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's when I bless thee. I'll lift my hands up unto thy name. I live where there is Jesus, day after day. I live where there is Jesus, who come one day. That sweet Holy Spirit, well I obey. I live where there is Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, joy of living is everything to me. I will do a sickle dance and a little disciple. It's the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. I will do a simple dance and a little disciple. Jesus, the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. I will do the simple dance and a little disciple. He is the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, is everything to me. I will do a simple dance and a little disciple. He is the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord for He keeping song. The song louder against over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And so faithful friend, such a faithful friend, I can count on Him to the very end. The song louder can stop over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song.
the song louder can sound over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm cloud against time over every realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. The song louder can stand over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And so faithful friend, such a faithful friend, I can count on Him to the very end. The song louder can stand over the heavenly realm. I'll just be trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Pananaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and heals me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and heals me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and heals me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter
every day with Jesus. I love Him more and more. Jesus saves and heals me, and it's the one living on. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. With Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sick, I had to be sweetened to save my weary soul, and all that but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Now it's different. So different now. It's different now. Send save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Sin abandoned me, but Jesus rescued me. Now it's different. So different now. I went to the church one day to hear me sing and pray. The preacher firmly preached the gospel truth. He said, you must remember, sit down and have a sound. Now it's different. So different now. It's different now. Tennessee, my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Sin abandoned me, but Jesus rescued me. Now it's different. So different now. It's different now. Say my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Sin abandoned me, but Jesus rescued me. Now it's different. So different now. I went to the church one day to hear things sing and pray.
the preacher firmly preached the gospel truth. Ooh, he said you must sit down and sorry. Oh, now it's different. Ooh, so different now. It's different now. Say my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lead your hand by go on the rail. Only you walk the four hands on the prairie. Lord, you move on the mountain, raise up to mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You lead your hand, mighty Lord, on the rail. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you move on the mountain, raise up to mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds. Give us love abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lead your hand, my Lord, on the rain. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you move on a fountain, raise up to mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From sea formed the clouds. Give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your mighty God indeed. Your goodness shows from ages past, and now it shows me. Oh, Jesus, there's He, the promise of God is me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. Oh, holy, holy is your name, the mighty God who leads.
You could think shows from angels' fans, and now it touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God was before. Jesus, the promise had to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Of me and I want to prove, and I the worthy, who just lead us on in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Of me and I want to prove thy worthy, who just lead us far, heaven close to you. Oh gracious Lord, keep me that on vastly behind. Oh, it must be out of this world, you and I. But if you can know this one, I how you do. Save a little spot, heaven close to you. Oh gracious Lord, give me that on that's divine. This must be out of this world, you and I. But if you can know this what and how you do. Save a little spot, heaven close to you. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied with all me with a life. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied with all me with a life. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied with all me with lies. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant, the man of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant, the man of all. Learn to be that servant, the man of all. Learn to be that servant, the man of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant, man of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant, man of all. Learn to be that servant, man of all. Learn to be that servant, man of all. Create, be happy. Oh, heart, oh, yeah.
and renew our spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew our spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence so long, and take not, oh Holy Spirit, from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew our spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew our spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew our spirit within me. Oh, cast it not away from thy presence so long, and take not the Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, renew our spirit within me. Oh, how I long thee, how I adore thee, my friend, my sunshine, my own in all, the great Creator became our Savior, and all His fullness fell at me. Oh, how I love thee, how I adore thee, my friend, my sunshine, my own in all, the great Creator became our Savior, and oh, His fullness will let it down for us. Lord, we have a living story. My God, oh, save His King, and Jesus His name. Born in a manger, whose old is a ranger, have not on soldiers and I could you. Oh, how I love thee, how I adore thee, my friend, my sunshine, my all in all, the great Creator became my Savior, and hold this fullness will let me all over the world. The Spirit is moving all over the world, as the prophet said it would be. Hallelujah, all over the world. There's a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters over the sea. Right here in this place, the Spirit is flowing. Right here in this place, as the prophet said it would be. Right here in this place, there was a mighty revelation of the glory of that Lord, as the waters go over the sea. Go deep down in the Spirit is more. The deep down in my heart, as the prophet said it would be. Hallelujah. The deep down in my heart, there was a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters go over the sea. All over the world, the Spirit is moving all
all over the earth, as the prophets said who would be. All over the earth, there is a mighty revelation of the glory of that Lord, as the waters cover the sea. Right here in this place, that Spirit is moving. Right here in this place, as the prophets said, hallelujah. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. Deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophets said who would be. Hallelujah. Deep down in my heart, there is a mighty revelation, as the glory of the Lord, as the waters cover the sea. I surely adore that I've been born again. I surely adore that Jesus lives within. There are some things that I do not know, there are some things that I play. But this one thing I surely know, that I've been born again. I surely know that I've been born again. I surely know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, there are some things that I play. But this one thing I'm surely know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus, and the sun so bright, the sky so blue, and all the world singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a wonderful day, to just how to say thank you so. There's Jesus, well the sun's so bright, the sky's so blue, and all the world singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful night to say thank you. There's Jesus, therefore being justified by faith. We are pleased with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God here wrong in our heart by the whom which is given, and to us, and to us. But God commanded His love to die, that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God here wrong in our heart by the whom which is given, and to us, and to us. Therefore, be justified by faith, with peace with God to our Lord Jesus Christ. Because the love of God here wrong in our heart by the Holy Ghost is given, and to us, and to us. Can feel my world, can feel my life. Take my hands and walk with me. Can feel my world, can feel my life. Come take my hands
Come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sunflowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot. Come fill my world, fill my life. Come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Without eyes we cannot see. Without hands we cannot touch. Without heart we cannot love. Without God we cannot be. Yes, we cannot be. Can't feel my world, can't feel my life. Come take my hands, come walk with me. Can't feel my world, can't feel my life. Come take my hands, come walk with me. Without breath we cannot live. Without breath we cannot share. Without joy we cannot go. Without God we cannot. Yes, we cannot be. Can't feel my world, can't feel my life. Come take my hands, come walk with me. Come feel my world, come feel my life. Come take my hands, come walk with me. There are some things I may not know. There are some things that I can go, but I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel Him in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He is once a baby boy. Oh, His love for me, His life to Lord. My God is real, I can feel deep in my heart. Some folks mean that, some folks mean scorn. How can go on and live below? But as for me, how big as one. My God is real, for I can feel Him in my heart. My God is real, is real in my soul. My God is real, for He is what made me whole. Oh, His love for me, His life to Lord. My God is real, I can feel deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real, for He has once and made me whole. His love for me, His life you hold. My God is real, for I can feel deep in my heart. Some folks mean us, some folks we scorn. How can go on and leave me alone? But as for me, how big as one. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real, for He is once and made me whole. His love for me, His life you hold.
My God is real, for I can feel Him in my heart. My God is real, is real in my soul. My God is real, creates what and made me whole. His love for me, His life you hold. My God is real, I can feel Him in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. He'll praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny was the burning hill, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hill. Hallelujah! In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny was the burning hill, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hill. Hallelujah! In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Oh, dapat ba puni mo sa akin? Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang iatod sa'yo. Minsan ako'y kalulugo, nadarama na natakot na sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging naman. Dakilang pasasalamat ang iyan. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Wala kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puro ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalong higit ang pagtutuguhan. Subalit nakilala kita na ang katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaka ng buhay. Dakilang pasasalamat
ang iyang dugong bunay. Dakilang masasalamat ang iyang doon. Harapan-tapan kang puri Kau Diyos, walang kasing dakilang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang masasalamat ang iyang doon. Harapan-tapan kang puri Kau Diyos, walang kasing dakilang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalang at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y narutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na nagkapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang masasalamat ang iyang doon. Harapan-tapan kang puri Kau Diyos, walang kasing dakilang pag-ibig mo. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang masasalamat ang iyang doon. Harapan-tapan kang puri Kau Diyos, walang kasing dakilang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, hindi naman sasayang ang lahat ng kapanggoran. At doon ay di na luluha. Papahiring niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailan di na mangyari at kung maging huli, ay diyan yung tanggapin. At sa araw na yun, sa'yo'y magkapil. Sa araw na yun, hinat mo ang langit kay ganda. Basta mo at araw mo siya, liwanag niya ng lahat. Siya'y sisikat bago kailanman. Sa araw na yun, hinat mo ang langit kay ganda. Basta mo at araw siya, liwanag niya ng lahat. Siya'y sisikat bago kailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kabagohan. At doon ay di na luluha. Papahiring niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailan kita mangyayari at kung
maging huli. Kaya siya yung gabi. At sa araw na yun, sa'yo'y magkapit. Sa araw na yun, hinat mo ang langit na kay ganda. Basta mo at naroon sila. Diwa ng iyang lahat. Siya'y sinsig magpakailan. Sa araw na yun, hinat mo ang langit na kay ganda. Basta mo at naroon sila. Liwanag niya ang lahat. Siya'y sinsig magpakailanman. O purihin ka, purihin ka ng Panginoon. Hindi ako magsasawa sa pagpuri, hindi kami mapapago. Kaya purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa sa pagpuri, hindi kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sahig pinagaling, nagugulong, pinakain, mga bilay pinalagan, nakakita ang mga bulan, masasamang espiritu pinalayan. Purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi ako magsasawa, magpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka ng Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Tayong lahat ay tinubos sa kasalanan, nilinis, bagong buhay, ibinigis. Kami yung pinagpala, pagkat kami nagtiwala sa salita mo, aming Diyos na nakila. Kaya purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Sadyang kailangan mo sa atin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko aking naramdaman, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo, minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at
sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal, kaya't hatawin ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Kung kay sarap umawit, hawin ipakalahin, puso mo'y umiindak sa duwa, sa kalagayan di kaya. Pagkano pagkama mo sa iyong ginamit, nagunyi maliyan sa langit, sa tuwa, sa kalagayan di kaya. Mga awiting makalangin, ibang likayang siyo'y na hindi kayang tumasan. Ano ang awiting magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masila ng masaya, magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y hinda sa tuwa, sa kaligaya. Mga wiling makalangin, ibang likayang siyo'y na hindi kayang lumasan. Ano mga wiling magsalim, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ay masira na masaya, magmula si Jesus ay makilala. Oh, di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong napakagulo. Ako'y matulog na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay maumalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam at hanapin ang sangaraw, pangarap mo matulubad. Walang sino man hahalang, ito'y sa tiyak ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggan yan siya at bumasa kalangitan, at di sa pangarap lang lamang. Sabihin pa nila ako isang panalo, at pagtawanan ng dahil kay Kristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba.
aking alam na darating ang isang pangarap ko matutupad at walang sino man hahalaan. Ito'y saniyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggan kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang magagawa natin o ang lahat alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa magsa at kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na wala nang magagawa. Di ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa magsama. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa ng isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nadaramang sa bukado? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nadaramang sa bukado? Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa bukadawang. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nadaramang sa bukadawang. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nadaramang sa bukadawang. Nadaramang sa tuway, nadaramang sa isip, nadaramang sa bukadawang. May kakalan sa aking puso, may kakalan sa aking puso. Magmula ng gabi ko si Jesucristo, may kakalan sa aking puso. May kakalan sa aking puso, may kakalan sa aking puso. Magmula ng gabi ko si Jesucristo, may kakalan sa aking puso. May kakalan sa aking puso, may kakalan sa aking puso. Magmula ng gabi ko si Jesucristo, may kakalan sa aking puso. May kakalan sa aking puso, may kakalan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kakalangan sa aking puso. Ang aking puso ay may kakalangan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Kakalangan na kawitan sa kamang-kamang aking gawa. Nangakong babalik dito, o ang kaibubunin niya sa kahiyan, sa kalangitan, o sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay nakalaan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagawitan sa kamang-kamang aking gawa. Di ang
ay humihalina sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of, come to glorify His name. We come to praise Him, we come to praise our God. Come to praise Him, we come to praise our King. Oh glory, hallelujah, is the coming. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming. Oh Jesus Christ our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise her coming King. We come to praise, come to praise, come to praise her coming King. Oh Lord, is the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, how we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Hope to Him is victory. Hallelujah, high riches give me glory, glory, hallelujah. His song and a fulfill. Hope to you, victory. Hallelujah, high riches give glory, glory, hallelujah. His song and a fulfill. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, oh, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. He's not my power, nor my power. I must be when sent and go. He's not my mind, nor my power. I must be when sent and go. This mountain shall very move. This mountain shall very move. This mountain shall very move. And I must be when sent and go. I am determined, I made up my mind how to serve the Lord. I am determined, I made up my mind how to serve the Lord. I follow wherever He leads me, I'll go wherever He takes. I am determined, I made up my mind how to serve the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He
taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord, a living for the sense that is life upon, serving, hallelujah, hallelujah, living out life was all life at all. I know since Jesus gave me life, and nothing can satisfy like Jesus will. He makes my happy house sing, walking in Savior's way, hallelujah, living for His my King. Oh, living for the sense that is life at all, serving, valuing, hallelujah, living our life as all life at all. I know since His gave me hallelujah, and nothing can satisfy like Jesus will. He makes my happy house sing, walking in Savior's way, happy more, living for Jesus my King. Right away, wait for the victory. Right away, wait to the end, and it will give us a rejoicing as we travel on life way. Let it down, let it be, let the song ring out, let it joy begin. Pour it out, you die, you're the short way. Right away, wait to the end. Right away, wait for the victory. Right away, wait to the end, and it will give us a rejoicing as we travel on life way. Let it down, let it be, let the song ring out, the joy begin. Pour it out, you know, you're the show it right way to the from the rising of sun, the sky that's going down, the Lord shall be from the rising of the sun, the night that goes down. The name of the Lord shall be praised. The Lord is high above creation, His glory is above the heaven, and who is like to the throne of God? It will let on high. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is watching over. Oh glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh my, Jesus is mine. My benefit, my beneficiary, my. Jesus is mine. My whole life is mine. Every promise in Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I trust His word divine. Every promise in the Bible is mine. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. There's a Holy Ghost of fire, keeping me alive, keeping me alive, keeping me. That's the Holy Ghost of fire that's keeping Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's so over me, oh, my being ever sad, my being ever sad, my being ever. It's so over me, oh, my being ever sad. Jesus, my being ever sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord. Oh my soul, bless the Lord, oh my soul, and Lord that is sweet and me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul, bless the Lord, oh my soul, and Lord that is sweet and me, bless His holy.
bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ng lahat. Magsabi ng praise the Lord! Hallelujah! Praise God, dito ang maglalapos mo yung pag-awit ng masayang awitin sa ating pinangapas. Praise God, tabi dadako na sa ating mga malumanay na awitin. Praise God, tabi dadalhin po ng ating beloved elder, ating mga kapatid ni Brother Alvin Reyes. Praise God. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved Brother John Aquino. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy po mga minamahal. Amen. Sa ating pong pagpupuri, subalit bago po mga minamahal. Amen. Tayo po magpatuloy. Tayo po muna ay muling manalangin sa ating dakilang Diyos sa kapakanan po ng mga bagong dating. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang Diyos na makapangyarihan sa lahat na aming pinakamamahal na Yesu Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong Darlene, beloved Honorable Evangelist Pastor Will Almeida. Maraming pong salamat sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming makalikuan, malapeng Jesus. Patawarin mo po kami, hugas ng linig sinang yung banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Malapeng Jesus, sa aming dinadalangin sa mga oras na ito, langisan mo po ang bawat papuring awitin na aming pong iaalay sa iyo. Gamitin mo po ang iyong paglingkod. Maging daluyan ng masaganang pagpapala, malapeng Jesus. At patuloy mo pong pag-ingat ng lahat ng aming minamahal mga kapatid. Patungo po sa iyong banal na gawain. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan, malapeng Jesus. Kumilos ka sa aming kalagitnaan. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. At sa makapangyarihang pangalan pinakamamahal na Yesu Kristo sa unang dalangin na aming pong Darlene Bravo Honorable Evangelist Pastor Willis Almeida, aming sama-samang sinasaway. Pinalalayas lahat ng mga uri ng adlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ang iyong kadakilaan, walang
na pagsamba. Habang ako'y maghininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo, wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Kay buti-buti mo ang Ginoo sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawaan magpawalang hanggan. Kay buti-buti mo ang Ginoo sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin nagmamahal. Ay buti-buti mo ang Ginoo sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita,
dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos ang Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Ay buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Tadhang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umapaw sa buhay ko. Kaya't paburit pagsambay, alay siyo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo.
sa buhay ko. Kaya't mabulit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, ulit di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y kumakaw sa buhay ko. Kaya't mabulit pagsambay alay sa'yo. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay lagi naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Sadyang ay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay lagi naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y kumakaw sa buhay ko. Purit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y kumakaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sadyang kay buti na ating Panginoon. Nagtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na lahat. Katulad ng pagsikat ng pitong araw, patuloy siyang nagbibigay ng law. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay. Magmula pa sa ugat ng aming lahi, buko'y magunaw man, maasahan kang lagi. Maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y
katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y mamunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailang ay hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailang ay hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan.
sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo'y aanay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo'y aanay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aanay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y pagsamba ang sa'yo'y aanay ng buong buhay ko. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, O Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Ang dugo ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Pusong dalisay ang aking nais. Nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais.
Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y malagalan. Handog ko ang papuri sa'yo lamang, Jesus. Isang puso
Lord, have your way in me. You are forever in my life. You see me through the seasons.
sa iyong nadarama. Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, laging bukas ng balat ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nagugulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di mo hahayaan na ikaw ay mawala? Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan ko ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwina ay makapiling ka. Ang luha mo ay mapahilit ko, ang lungkot mo ay mapahigit ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay ibibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan ko ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwina ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan ko ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwina ay makapiling ka. Ang luha mo ay mapahilit ko, ang lungkot mo ay mapawigin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwina ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwina ay makapiling ka, at sa tuwina ay makapiling ka. I'll just
just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Oh, He gave me a song. Those storm clouds are in the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him in the very end. Those storm clouds are in the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Kahit Kristo mananalig sa habang panahon. Kahit Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kahit Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kahit Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kahit Kristo mananalig, di magbabago. Di ako magsasawang lumapit sa iyo. Araw at gabi ng buhay ko, ikaw Jesus ang nais ko. Laging ikaw ang kalagasan, tagasan ng buhay ko. Di ko kayang mabuhay kung wala ka sa piling ko. Di ako magsasawang lumapit sa iyo. Araw at gabi ng buhay ko, ikaw Jesus ang nais ko. Laging ikaw ang kalagasan, pag-asa ng buhay ko. Di ko kayang mabuhay kung wala ka sa piling ko. Kay saya-saya ng puso kong ito, damang-dama ang lakas na galing sa'yo. Pag-ibig mo'y umaabaw sa buhay ko. Di ko kayang mabuhay kung wala ka sa piling ko. Kay saya-saya ng puso kong ito, damang-dama ang lakas na galing sa'yo. Pag-ibig mo'y umaabaw sa buhay ko. Di ko kayang mabuhay kung wala ka sa piling ko. O Kristo, ka ay purihin, kaawit tondo, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo puso sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin,
gagalang ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang hell sa langit sa tuwa, sa gagalang ligaya. Mga witing makalangit na hindi kayang tumbasaan, anumang awiting nakasaglibutan, buhay namin mo na'y nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, mula nang si Jesus ay makilala. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't take nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I been baptized, my soul got happy and now satisfied. Wouldn't take nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos na iuwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awit ng sakali ng alpatira, sa pagtulog ng tambon, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos na iuwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awit ng sakali ng alpatira, sa pagtulog ng tambon, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ang di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Amen, hallelujah. Handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alog sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alog sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Hallelujah, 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 hallelujah to the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah.
the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is giving me a life, giving me a life, giving me a life. It's the Holy Ghost and fire that is giving me a life. My Jesus, giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus is bumping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Bless His holy name. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos sa papuring awit na talagang nataglay natin ang kagalakan, mga minamahal, na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Atin muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At minsan pong muli, mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos na muli it's a privilege for us na muli ang bawat isa ay nandito, mga minamahal, upang ating sama-sama pasalamatan, purihin, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan ang ating dakilang Diyos. Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. At ating ipinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Willis Raja Almeida at sa kanilang beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, mga ginigiliw, mga minamahal na beloved brethren, sa ating mga beloved bisita, welcome po kayo dito sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga live webcast viewers. Amen, praise the Lord. At purihin ang ating dakilang Diyos sa amang dako kayo ng ating mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ibayong dagat na talagang ang ating mga beloved kapatid ay talagang nandyan, na talagang nakasubaybay. Amen, praise the Lord. At wag ko yung alis dyan na talagang patuloy na talagang umantabay at ating mapakinggan sa oras na ito sa bahagi ng pasasalamat ng ating mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa gabing ito, na kung saan ating pasalamatan kung paano ang ating dakilang Diyos, ang kanyang mga kamanghanggawa, mga kagilagilalas na ginawa sa ating mga buhay. Amen, praise the Lord. At muli na talagang
bawat isa na talagang tayo ay nandito dahil lahat ay pinagpala, lahat ng pinagpala ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at kahit na talagang very hectic ang bawat isa, busy sa maghapon na ating mga trabaho, sa talagang ating mga beloved na estudyante na talagang nandyan mga minamahal, ngunit andito pa rin tayo na talagang taglay ang kagalakan na nandito mga minamahal na talagang andito sa ating Friday overnight prayer na talagang sabi nga nandyan ang ating worship with sacrifice dahil yan ang kalooban ng ating dakilang Diyos na sa ating patuloy na pagsunod sa kanyang kalooban, patuloy na ating pagpupuri mga minamahal. Anuman ang ating mga problema, anuman ang mga daladala nating kabigatan, karamdaman sa ating buhay, mula pa kanina sa ating mga papuring awit na alay sa ating dakilang Diyos, ayan ay talagang pagagalingin ng ating dakilang Diyos kung anuman mayroon tayong mga karamdaman, anuman mayroon tayong problema. Dahil sa ating dakilang Diyos ay walang imposible. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo na mga minamahal ay dadagos sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal dahil ang sabi dito sa aklat ng unang kronika ng kapitulo 29 ng talatay 13, ang sabi dito mga minamahal, "Now therefore our God, we thank Thee and praise Thy glorious name. Kaya't ngayon aming Diyos, kami ay nagpapasalamat sa iyo at aming pinupuri ang iyong maluwalhating pangalan." Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na ang sabi nga mga minamahal na ating pupurihin ang ating dakilang Diyos. Anong sabi mga minamahal? Sa pamamagitan ng ating pasasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At sa gabing ito mga minamahal, ating pinaghahanda ang ating mga beloved kapatid na pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinaghahanda po ang mga first five sa ating mga beloved sisters. Atin pong pinaghahanda mga minamahal ang ating beloved sister Norma Binluan, beloved Sister Mirasol De Vera, beloved Sister Alma Melo, beloved Sister Nida Bakuyag, and beloved Sister Lourdes de Guzman. Praise the Lord. Sila mga minamahal ang first five na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa ating mga beloved brothers naman mga minamahal, first five na magpapasalamat sa ating mga beloved brothers. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved Brother June Sabangan, beloved Brother Jose Padua, beloved Brother John Carlo Rosario, beloved Brother Mario Fernandez, and beloved Brother Ray Valdez. Praise the Lord. Hallelujah. At from number 6 hanggang number 8 sa ating mga beloved sisters, atin pong pinaghahanda ang ating beloved Sister Jenica Datuin, beloved Sister Elena Pibinito, beloved Sister Junaline Milan, and beloved Sister Hannah Villaros. Praise the Lord. Hallelujah. Atin mo lang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At sa ating mga beloved brothers naman, mga minamahal, from
Number 6 up to 10, ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Edward Padua, beloved brother Mark Roland Dumalanta, beloved brother Samuel Villaros, beloved brother P.D. Castillo, ang panghuli po ating pinaghahanda ang ating beloved brother Arman Rondilio. Sila mga minamahal, ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa buhay at pinagpalang patutuo ng ating mga beloved kapatid. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at sa mga ating beloved brethren na mag-alay ng papuring awit sa ating dakilang Diyos ay open po yan at tayo labang po ay makipag-ugnayan po sa ating mga beloved instrumentalist. Praise the Lord, hallelujah. At ating formal na pong buksan, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binluan at sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida at ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo rin mga beloved kapatiran. Magandang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na magpahayag po ng mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po'y nakikibarkada. Uminom pa ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po na pinagkaloob po ang kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking mga bisyo, inalis po. Binago po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Ang aking pagmumura na yan, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako dahil noon po hindi rin po ako marunong na manamit ng mahaba, naka-short, naka-sleeveless, talagang naka-lipstick. Lahat yan, inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil year 1998, nagkaroon po, mayroon po akong sakit na ang sintom po, ako po'y nag-bleeding na akala ko po sa oras na yon, ako na po ay mamamatay dahil po dumating na punto na talagang wala po akong hininga, wala po akong makita. Alam niyo po ang ginagawa ko, binabagsak ko po ang aking katawan para lang po makakita. Alam niyo po sa oras na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Alam niyo po, hallelujah, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise Hallelujah, the Lord, praise amen. the Lord. Na bagamat andyan po, ako po'y itinakbo po sa ospital dahil napakababa po ang aking dugo. Talagang dilaw po ang aking kulay. Alam niyo po, nung pagdating ko po doon, andyan po na talagang
andun po na umiyak po ako, nagsisisi po. Talagang sabi ko po sa mahal na Panginoong Hesus na dugtungan po ang aking buhay dahil maliliit pa po. Dahil ang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hallelujah. Hanggang patuloy po yan na ako po inoobserbahan, in-examine, chinichikap. Alam niyo po, ang sabi po na naman ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya doon po ako natakot dahil sabi ko po, akala ko po noon pag mamamatay ka, wala na po. Natakot po ako dahil yung aking mga anak maliliit pa po. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Alam niyo po, ang sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po sa kanya, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po, mamamatay na po ako. Sabi ko po, ayaw ko pong magkawatak-watak po ang aking anak pag ako'y nawala dahil maliliit pa po ang mga anak ko po. Yung bunso ko po talagang andyan, hindi pa yun nag-aaral. 6 na taon lang po yun. Alam niyo po, talagang umiyak po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na dugtungan po ang aking buhay. Alam niyo po, noon nandun po ako sa hospital po, sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo. Sabi niya po, at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na po ako sa bahay, marami pong gamot na ibinigay po ng doktor. Andun lang po ako, takot na takot po ako, nakahiga, nagmumukmuk. Iniisip ko po yung sakit ko pong kaso sa matris. Alam niyo po, hallelujah. Pinasyalan po ako ng aking beloved ate. Sabi niya po, sumama ka sa gawain. Sabi niya po, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi ko po, alam niyo po, pinaulakan ko po ang sumama po sa kanya. Diyan pagdating po namin, dahil ang gawain pa po natin diyan po sa Barangay Lukban pa po, ang mga kapatiran talagang sila po ay nagpupuri. Alam niyo po ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri po, hindi ko namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Hallelujah, praise the Lord. Pinakakas po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kahabagan po ng ating beloved, ng ating minamahal na Panginoong Hesus, sa una at panalangin po ng ating beloved pastor, tunay po ang aking sakit na cancer sa matris. Wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kung naaalala ko po, tunay po, napakabait, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko po, napakabait mo, nakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nung baguhan po ako, talagang walang-wala po kami. Dahil po, maliliit pa po ang aking anak, 5 po. Talagang nandyan. Ako po'y nagtitinda lamang po. Diyan po sa palengke, ang aking paninda, kinukuha ko pa po sa aking beloved ate. Pag nakatinda po ako, talagang pambili lamang po ng aming pagkain. Ang aming bahay talagang di ko po mapagawa yan. Napakaliit po. Yung atip po, talagang kawayan po. Talagang butas-butas po yan, pati dingding. Alam niyo po, hindi ko po tinignan po yan dahil inuusig po ako. Sabi nila, bakit daw hindi po ako yumayaman? Dahil nandito po ako sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusades International Ministry. Hindi ko po yung tinignan, nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Alam niyo po, hindi po ako nawala ng pag-asa dahil po ang ating natagpuan na Diyos buhay, talagang totoong Diyos. Amen, that's right. Lord, dahil naalala ko po ang aking sakit pinagaling. Kaya lagi ko po tinutuon po kung gaano kabait ang ating
pag-uusig na yan, tinatawanan po ako lagi. Tuwing ako'y dumadalo, tuwing ako'y nagpupuri din po sa bahay dahil daanan po sa amin. Tinatawanan po ako, sabi nila nababaliw daw po ako, pero hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Tunay po, ngayon po ang aming bahay, talagang hindi na po tumutulo, talagang pinalitan po ito ng bato. Hallelujah, praise the Lord. Napakabait, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, kahit isang gamit, talagang wala po kami, walang gripo. Lahat yan wala. Pero ngayon po, napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Jesus. Great provider po ang ating pinakamamahal na Jesus. Kung tayo magpatuloy, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus. Talagang nandyan, di po tayo ipapahiya. Hallelujah, praise the Lord. Binigyan po ako ng sariling motor po na brand new na may sidecar. Bago po yun po ang sinasakyan po namin na papunta dito sa gawain po. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa himala po sa aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga yan, alas 12 po, pumunta po sa aming bahay po. Hallelujah, praise the Lord. Nakadrive pa po ng motor niya. Nandun po nung pagdating po sa aming bahay, sabi niya na kinagat ako ng ahas. Binalot niya po yan. Talagang nung inalis niya po, nakita ko po yung bakat kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka dahil kung tumalab yung kamandang ng ahas, sabi ko po sa kanya, marahil wala ka na, patay ka na. Pero napakabait po, iningatan ka ng ating pinakamamahal na Jesus. Napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, sa aking manugang na talagang siya rin po ay nakadalo po doon sa dako po ng Maynila, ng anniversary po ng Talpa Lusulu. Talagang nandyan na, nandun po silang mag-asawa dahil nung mayroon po din po siyang sakit na bato sa abdo po yan, talagang nandyan na hindi na po yan nakakakain, dilaw po ang kulay. Talagang nandyan, doon lang po umiyak sa sulok po. Sabi namin, magbakasyon ka, sabi po namin. Yun nga po, nagbakasyon po siya. Umalis po sa kanyang trabaho, nag-resign. Alam niyo po, siya po'y sinama po namin dito sa gawain. Alam niyo po, nung siya ay binautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus, ngayon po, ang kanyang sakit na bato sa abdo dahil nagpa-ultrasound na naman po, dahil 6 months po yan na nandito, talagang tuloy-tuloy po yan na dumalo. Alam niyo po, nung siya po'y nabautisman sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus, nagpa-ultrasound po siya uli, nagpa-ECG, wala pong sakit. Tinunaw na po yung bato ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nakita po kung gaano kabait, kabuti, kung gaano po siya nagpapagaling. Kaya napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa lahat ng mabiyaya at pagpapala. Bilang karagdagan po, ako po mag-aalay po ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Atin mo na nga sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Praise the Lord. Hallelujah. Atin sabay-sabay na palakpakan mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan. Alay na papuring awit sa ating dakilang Diyos at sa kanilang pinagpalang patutuon at tunay mga minamahal na talagang ang ating Diyos ay napakabuti mga minamahal. Talagang ang ating beloved nanay ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang tunay ang salita ng ating dakilang Diyos sa aklat ng ikalawang Korinto ng kapitulo 5 ng talatay 17 na ang sabi dito mga minamahal, kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang, ang mga dating bagay ay nagsilipas na, narito sila'y pawang naging mga bago. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos. Alam niyo mga minamahal, anong unang hagbang na ginawa ng ating beloved nanay mga minamahal nung siya ay nasira ng salita ng ating dakilang Diyos? Ang unang hagbang na kanyang ginawa, siya ay dumalo mga minamahal at siya ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyariang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa unang panalangin ng ating ginagalang na Evangelista Pastor Willis Rada Almeida, ang karamdaman ng ating beloved nanay na cancer na talagang sabi ng doktor mga minamahal na wala ng kagalingan, binigyan ng talagang maraming gamot mga minamahal. Ngunit nung kanyang tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung kanyang taglay na karamdaman, cancer mga minamahal, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya tunay mga minamahal na talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito. Imagine mga minamahal na talagang ang alam ng ating beloved nanay na talagang mawawala na siya dito sa mundo mga minamahal. Ini-expect na siya ay talagang babawian na ng buhay. Ngunit ang ating dakilang Diyos ay napakabuti mga minamahal. Talagang tunay at mabisa at totoo mga minamahal ang bautismo sa tubig sa makapangyariang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa ating buhay sa bawat isa sa atin na talagang tayo ay talagang buhay din na patotoo na nung tayo ay nabautismuhan. Yun ang first step na ating ginawa. Tayo ay nagpabautismo, tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating mga karamdaman, ito ay gumaling. Amen. Kaya't sa ating mga baguhan, sa ating mga live webcast viewers, napakahalaga po ang bautismo sa tubig. Ating napakinggan mga minamahal, yung mga patotoo mga minamahal ng ating beloved kapatid during the 23rd Victorious Talipaw Peace Mission anniversary, yung mga nabautismuhan mga minamahal. Ilan po yung mga beloved brethren natin na sila ay nabautismuhan? All in all mga minamahal na nabautismuhan ay 94 mga minamahal na kaluluwa na tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ating nakita doon yung iba mga minamahal na talagang nahihirapan ang kanilang katawan, talagang yung taglay nilang karamdaman ay talagang nandoon mga minamahal na sila ay nangihina. Talagang makita mo sila na talagang naglalakad na hirap mga minamahal na talagang nung sila ay nagpabautismo, sabi nung mga nagpabautismo mga minamahal na iba yung kanilang naramdaman, talagang nakaramdam sila ng ginhawa. Amen. Kaya tunay mga minamahal na totoo mga minamahal ang bautismo sa tubig. At doon sa
ating mga beloved brothers na nagpabautismo, mga minamahal. Isa po doon, mga minamahal, sabi nung naka-invite na yung buong pamilya na yon ay mayroon silang karamdaman. Yung nanay, mga minamahal, siya ang nag-alaga sa kanyang beloved husband. Matagal na panahon na talagang inalagaan niya ang kanyang beloved husband, mga minamahal. At ito ay binawian ng buhay. At yung kanyang mga anak, at talagang sila din, mga minamahal, ay talagang may karamdaman. Kumbaga, sa kanilang buong pamilya ay nasa kanila ang sumpa. At yung ating beloved brother, mga minamahal, na talagang hindi siya makalakad, mga minamahal. At nung siya ay nasa ibang bansa, mga minamahal, iniwan ng kanyang beloved wife. At doon, mga minamahal, doon naging yung kanyang buhay, talagang hindi siya makalakad. Siya ay na-depress, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos at nung siya ay nabautismuhan, mga minamahal, sa tubig, sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya ay nakaramdam ng kaginhawaan sa kanyang katawan. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay, mga minamahal, na talagang ang bautismo sa tubig, yun ang tunay na kagalingan, mga minamahal. At yan ay talagang yan ang pruweba at ebidensya na ang Diyos natin ay nagpapagaling. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Hindi lang tayo pinagaling, tayo, mga minamahal, ay talagang pinagpala, mga minamahal. Pinagpala nga lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sino, mga minamahal, ang hindi magpapatuloy at maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo na po, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister, beloved brother June Sabangan, at sundan po siya ng ating beloved sister Mirasol De Vera. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise Ako'y the Lord. nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan, manudatihan. Ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng kadakilaan at ang ginawa niya sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta na taong 1992 po, na kung saan ako'y nasa damuhalang reliyon na aking nakagisnan na hindi ako naniniwala sa ganitong gawain dahil akala ko yung mga ganitong gawain ay gawa-gawa lang ng tao. Ngunit ako pala ay nagkamali dahil itong gawain na to na dati kong pinagtatawanan, ito pala yung magpapagaling sa akin at magbabago sa aking buhay. Nung unang kong dalo dito talagang ganun na lamang yung pagtataka ko. Bakit? Sabi ko, ganito yung uri ng kanilang pagpupuri. Sila'y
nagsasayaw, nagpapalakpak, samantalang doon sa aking nakagisnan talagang 15 minutes, 30 minutes, pwede ka nang umuwi. Samantalang dito sabi ko, napakatagal ng gawain nila. Sabi ko, halos inubos mo na yung maghapon mo. Sabi ko sa aking sarili noon. Ngunit, nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang pinaunawa sa akin yung kung gaano natin purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako'y nagtagal, dumalo sa gawain na to. Talagang hindi ako lumikat na dumalo, magamat dumadalo ako, ngunit nandyan pa rin yung katigasan ng aking puso dahil napakatagal ko rin magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Halos umabot ako ng 6 na buwan sa pag-observe ko dito sa gawain na to. Kaya ngunit nandyan ng kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang ako'y nagpatuloy, sinundan ko lang sinundan yung gawain na to. Bagamat napakalayo ng gawain noon, talagang mula sa sukat ako, muranto yung gawain, talagang tinatyaga ko yan hanggang sa palipat-lipat na nandyan na ang ating kabagan, ng ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y nagpatuloy sa gawain na to. Talagang sabi ko, kung nung una talagang nagduda rin ako, sabi ko, mahal na Panginoon, kung totoo ka sa gawain na to, sabi ko, magbigay ka ng isang himala sa aking buhay. Sabi ko na baguhin mo rin ang aking buhay tulad ng mga nagpapatuto sa harapan kung hindi binabayaran sila. Sabi ko, hanggang pinatunayan sa akin yan ng ating pinakamamahal na Panginoon nung ako'y nabautismohan nasa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandiyan yung aking mga bisyo ay unti-unting inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise Kaya the Lord. ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus hanggang sa tuloy-tuluyan na at hindi nagtagal, naglaon talagang nandyan din na nanghinang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ang aking pagdalo ay binawasan ko na dahil ang katuwiran ko noon, ako po'y nagtatrabaho. Sabi ko, nagtatrabaho ko kaya isang beses na lang ako dumadalo, nag-Sunday Christian na lamang po ako. Ngunit yun ay hindi pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil 2012 nung ako'y na-diagnose na napakataas po ang aking BP noon. Talagang na-mild stroke pa po ako. Naka-isang linggo ako sa hospital. Talagang nandyan na akala ko yung aking buhay ay gano'n na lang dahil yung kalahating katawan ko hindi ko maigalaw. Talagang kalahati lang yung umano sa katawan ko, gumagalaw, kumikilos. Kaya nung hanggang sa ako'y pinayuhan na nung lumabas ako, hanggang pinayuhan na lang ako ng doktor na mag-maintenance na lamang. Sabi niya, itong maintenance na to ay habang buhay mo na to, hanggat nabubuhay ka, sabi niya sa akin, dahil baka sa susunod mong stroke, baka tuluyan ka na, matuluyan ka na dahil sa yung una kong stroke sa utak, baka sa pangalawa sa puso, yan ay delikado, sabi niya sa akin. Kaya bilang tao na natakot din ako, nag-take ako nung gamot na yun. Habang tinitik ko yung gamot, yun ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil sa tuwing tik ko ng gamot na yun, ako po'y nahihirapang huminga, maging sa aking paghiga, ako po'y nahihirapan. Ang gusto lang niya, nakatihiyaya lang ako. Ayaw niya akong nakatagilid ako. Sa tuwing inom ko ng kahit tubig, talagang kusa ko yung ibinubuga. Kaya ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, hindi kalooban ito ng ating pinakamamahal na Panginoon na ganito yung aking gagawin. Sabi ko, nasaan yung mga patutunan na narinig ko. Sabi ko, kailangan ihakbang ko na yung aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Binalik ko muli yung aking pagdalo ng 3 beses sa isang linggo. Magamat kahit na ako'y pinagbawalan ng doktor na talagang bawal itong ganitong pagpupuyat dahil imbis na tumaas daw yung, ay bumaba yung dugo, lalong tataas, sabi niya sa akin. Kaya iwasan mo yung pagpupuyat, sabi niya sa akin. Ngunit yun ay hindi ko pinakinggan. Talagang nandyan na nakinig ako sa turo ng ating beloved pastor. Talagang binalik ko muli yung pagdalo ko ng 3 beses sa isang linggo.
hindi naglaon. Yun po ay kinabangan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po ay hindi na ako naggagamot, talagang yan ay pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Praise sa kanyang the Lord. kahabagan lamang. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa sandaling to na taglay-taglay ko yung aking kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa pag-uusig ng aking mga pamilya. Nandyan din po. Hindi ko rin yan tinignan. Yun po ay nagpatuloy din ako kahit na anong sabihin nila sa akin na tumigil daw ako sa pagdalo dahil may sakit ka, sabi niya sa akin. Talagang nandyan na pinipilit kong dumalo. Sabi ko, bahala na sa akin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung yan ang kalooban niya, yun ang masusunod. Sabi ko, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pagpapala din, nandyan din po ang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi naglikat, hindi nagbabaya. Nandyan lagi sa tuwing ako'y nangangailangan, hindi ako pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise Kaya the ako'y Lord, nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako nung nakalaang buwan nandyan na dumarating yung monthly monitoring ko dahil minumonitor po ako tuwing 3 months dahil nga sa aking BP, tapos tumataas pa rin yung aking sugar. Nandyan din po na kahabagan lang ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na tumataas, ngunit hindi yung gaano, sabi, tama lang yan sa edad mo. Sabi, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Di man karapat dapat, yan ay sa kabagal lang ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya hanggang dito na lamang, ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Jude Sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal ang ating beloved kapatid, yung kanyang karamdaman, maging ito man mga minamahal ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yung matagal na yung problema mga minamahal, yung kanyang high blood na talagang ang sabi ng doktora na kailangan na habang buhay na siya ay uminom ng gamot, magkaroon siya ng maintenance. Ngunit sa ating buhay mga minamahal, ano ang magiging maintenance natin mga minamahal? Na sinabi sa salita ng ating dakilang Diyos, ang gamot talagang ito ay iniinom natin mga minamahal. Ngunit ang sinabi sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ating dakilang Diyos, na ang sabi dito mga minamahal, ang aklat na ito ng kautusan ay huwag mahihiwalay sa iyong bibig, kundi iyong pagbulay-bulayan araw at gabi upang iyong masunod na gawin ang ayon sa lahat na nakasulat dito, sapagkat kung magkagayoy, iyong pagiginhawain ang iyong lakat, at kung magkagayoy, magtatamo ka ng mabuting kawakasan. Amen sa lahat ng mananampalataya, sa lahat ng sumusunod sa salita ng ating dakilang Diyos. Wala tayong ibang maintenance mga minamahal, kundi ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Ito ang magbibigay sa atin ng kagalingan sa lahat ng ating karamdaman. Ang sabi nga dito na bago dumating ang ating kawakasan mga minamahal, talagang itong salita ng ating dakilang Diyos ang ating kailangan, na ang sinabi na huwag itong mahihiwalay.
sa ating buhay. Amen. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, na talagang yun ang kanyang problema, mga minamahal, ngunit siya ay talagang nangako sa ating dakilang Diyos na talagang maglilingkod, talagang sincerely na talagang maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating beloved kapatid. Yung sinabi ng doktor na bawal sa kanya ang magpuyat, ang ginawa niya, mga minamahal, ay talagang siya ay talagang patuloy na dumalo sa ating overnight. Dahil ang bilin ng ating ihinagalang na ebanghelista na tayo ay dumalo kahit tayo ay mataas ang ating presyon, dumalo mga minamahal sa ating overnight prayer, at hindi natin namamalayan tayo na pala ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ang propeta ng ating dakilang Diyos ang nagsabi na ang sabi nga kung kayo ay sumampalataya sa akin, kayo din ay sumampalataya sa aking mga propeta, sabi ng ating dakilang Diyos. Amen. Kay purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At tayong mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Mirasol de Vera, at sundan po siya ng ating beloved brother Jose Padua. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeda. Ganon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat po ng pastoral workers, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon, at sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay. Ama, i-share ko lamang, mga minamahal, ang inyong lingkod, mga minamahal, nakakilala sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil sa aking mahal na lola, mga minamahal. Batang grade 1 or grade 2, kasama ko ng aking mahal na lola na dumadalo sa ating gawain sa Midakupan ng Bonifacio, mga minamahal. Sa paglipas ng panahon, ang inyong lingkod, mga minamahal, nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mga minamahal, yung panahon na ako ay nawalay sa paglilingkod, napakahirap, mga minamahal, ng buhay dahil kahit gustuhin nating magbago, mga minamahal, hindi natin kayang gawin yun ng mag-isa tayo, mga minamahal. Napatunayan ko yun, mga minamahal, dahil ang inyong abang lingkod, mga minamahal, hindi sa pagbababa sa aking sarili, mga minamahal, ang inyong abang lingkod, mga minamahal. Kapag may narinig akong balita or salita, mga minamahal, tungkol sa akin, mga minamahal, talagang uungkatin ko yun at hahanapin ko kung saan kanino nagmula, mga minamahal. Kahit ang aking mahal na biyanan, mga minamahal, talagang hindi ko yun inuurungan, mga minamahal. Dahil ang rason ko, mga minamahal, kung may rason ka, may rason din ako. Kaya hindi yung ganong bagay, mga minamahal, kapag may nakaalitan ako, mga minamahal, sa may kalsada, mga minamahal, pag nakasalubong ko yun, mga minamahal, hindi ako tatabi. Dahil ang gusto ko siya yung tumabi. Kasi ang gusto kong patunayan, mga minamahal, doon sa aking kaaway, mga minamahal, na kung ano yung kaya niyang gawin, kaya ko ding ibigay sa kanya. Hindi sa pagmamalaki, mga minamahal, hindi yun maganda sa pakiramdam. Pero nung panahon yun, talagang nakakatuwa sa isang tao na pangingilagan ka ng kaaway mo, pero hindi yun maganda sa harap ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mula nung ako'y makabalik mula nung ako'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na muling makabalik sa kanyang banal na gawain, mga minamahal,
ang iyong abang likod, mga minamahal, ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Yung mga salitang hindi ko gusto, mga minamahal, na dati-rati talagang inuungkad kong mga minamahal. Ngayon, talagang pinababayaan ko na hanggang sa magsawa silang gumawa ng salita. Hindi ko na yun pinapansin. Kaya labis-labis kong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na sa ganang akin talagang hindi ko talaga kayang gawin yun, mga minamahal, dahil ang nyobang likod talagang may katigasan ng ulo, mga minamahal. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na hindi man karapat-dapat, ngunit binigyan ng pagkakataon ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat para sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Atin pong sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Mirasol de Vera sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay ng ating beloved kapatid. Talagang tunay na siya ay pinagpala, mga minamahal, na talagang bagamat nanlamig sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi po siya nanatili doon sa kanyang panalamig, bagkus siya ay talagang bumalik at nagpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa ating buhay, mga minamahal, na kung ating titignan, mga minamahal, kung ating babalikan, kung ating iisipin yung ating dating buhay na hindi pa tayo nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, noon hindi natin naisip na tayo ay dadalo dito. Hindi natin naisip na tayo ay maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit totoo ang salita ng ating dakilang Diyos na ikaw, ako, tayong lahat ay tinawag at pinili ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at hindi na tayo ang talagang nasusunod sa ating sarili, hindi na tayo nabubuhay sa ating sarili, kundi ang nabubuhay na sa atin walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako, mga minamahal, sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, inaanyayahan po muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. I'm free, I'm free, I'm free to...
puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay na talaga napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Jose Padua at sundan po siya ng ating beloved sister Alma Melo. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglaluhati, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpapaabo ng dubling paggalang, pagrespeto sa ating beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ganoon din po, lagi po nating inaalala ang turo ng ating beloved Pastor Assistant at Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa kanilang beloved children at sa ganoon din po sa ating beloved ordained preacher, sa ating beloved, sa kanyang beloved daughter, sa inyo mga kapatiran, magandang umagal po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako po nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ako po nabigyan pagkataon upang ipahayag mga kamangha-mangha ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah. Amen. Tunay po mga minamahal, nung hindi pa ako nakakilala sa ministeryong ito, nandiyan po na magulo po ang aming buhay. Wala pong kapayapaan sa puso't isipan dahil po sa aking mga bisyo, mga minamahal, talagang nandiyan po, talagang po ako sa pag-inom ng alak, pagsugal, halos lahat ng bisyo ng kalakihan nasa akin po mga minamahal. At tunay po mga minamahal, nung isang araw mga minamahal, aking malasawa, nung siya po nag-decide po mga minamahal na mag-ibang bansa po mga minamahal sa dako ng Taiwan. Tunay po mga minamahal, bago po siya umalis mga minamahal, kami po muna ay nagsimba sa dako ng Quiapo mga minamahal, kung saan kami po nanalangin ng mataimtim po mga minamahal. Inikot po namin yung mga santo na kasabit mga minamahal. Subalit ako po nagtataka mga minamahal sapagkat paglabas namin sa simbahan niya mga minamahal, kami po nag-away ng aking malasawa na hindi ko po alam ang dahilan mga minamahal. Kaya ako po nalungkot mga minamahal sapagkat ang aking malasawa siya po paalis na po kinabukasan sa ibang bansa mga minamahal. Kaya ako po umuwi mag-isa mga minamahal na nandiyan po ang aking grabing kalungkutan po mga minamahal. Subalit nung pagdating ko sa aming bahay mga minamahal, tunay po mga minamahal na may nagudyo sa akin na buksan ko po ang aming TV mga minamahal. At tunay po, tamang-tama po ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po mga minamahal, napakinggan ko mga buhay na patutuo ng ating mga kapatiran. Nandiyan po na marami po silang problema mga minamahal. Walang kapayapaan sa puso't isipan mga minamahal. At talagang nandiyan po ang kanilang mga karamdaman mga minamahal. Kaya tunay po mga minamahal, ako po namangha sa gawain ito mga minamahal. Kaya hinanap ko po ang gawain ito mga minamahal at aking nasumpungan sa may dako ng Amoranto mga minamahal. Tunay po mga minamahal, pagpasok ko lang po mga minamahal sa gate mga minamahal, damang-dama ko na po ang banal na prinsesya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po mga minamahal na hindi pa ako nag-agtubili mga minamahal. Tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po mga minamahal na ako po instant binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po nagpatuloy sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan po ang aking kauhawan sa paglilingkod, pagdalo sa ating banal na gawain mga minamahal. Talagang gusto ko noon na araw-araw may nasa gawain po ako mga minamahal. Hallelujah.
talagang grabe po ang aking kagalakan po mga minamahal. Hallelujah. Tunay po mga minamahal na ako po nag-decide mga minamahal na umuwi dito sa dito sa Pangasinan po mga minamahal. At tunay po mga minamahal na talagang isinir ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking mga mahal sa buhay, sa aking mahal na ama, mahal na ina mga minamahal na talagang nandiyan po ang kanilang mga karamdaman po mga minamahal. Ang aking mahal na ama na may karamdaman na lagi po siya nahihilo po mga minamahal. Talaga pong nung siya po'y sumama mga minamahal at tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, ang aking mahal na ama. Salamat ay siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ganoon din po ang aking mahal na ina, may kidney trouble po mga minamahal. Siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ang aking mahal na tiyahin na may nasa banin ng karamdaman, mga minamahal, hindi na siya kumakain, hindi na siya nakakakilala, mga minamahal. Nung siya po inilihans ng mga manggagawa, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ganoon din po aking mahal na kapatid na talagang nandiyan po na may hika po mga minamahal, hirap na hirap pong maglakad po mga minamahal, hinihingal po siya mga minamahal. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, nung siya po dumalo mga minamahal, pagkatapos ng bautismo siya mga minamahal, talagang siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ang aking mahal na pamangkin po mga minamahal na siya po inaapoy po sa lagnat mga minamahal. Talagang nagsusuka po mga minamahal. Grabe po mga minamahal ang init niya mga minamahal. Nung siya po aking inilihans po mga minamahal sa unang dalangin ng aking beloved pastor, Will Estrada Almeida, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Marami po mga minamahal sa aking mga loved ones na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, sa gawain ito. Tunay po mga minamahal ang gawain ito mga minamahal. Talagang tutupo ang Diyos na ating nasumpungan. Talagang Diyos na napapagaling ng karamdaman. At Diyos na nagbabago ng buhay mga minamahal. Sapagkat aming mga kapitbahay na talagang lasinggo po mga minamahal. Nung sila po'y sumama mga minamahal, talagang tinanggap nila ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Sila po instant binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At tunay po mga minamahal, nandiyan po ang ating pinakamamahal na Jesus. Talagang nag-iingat din po mga minamahal sapagkat aking mga loved ones, sila po yung na-aksidente mga minamahal. Marami silang aking mga ina, aking mga kapatid mga minamahal, may 10 po sila mga minamahal, aking mga pamangkin po mga minamahal. Noon sila po yung na-aksidente mga minamahal sa may dako ng Tarlac po mga minamahal, ang kanilang sinakyan na jeep po mga minamahal, natanggal yung gulong sa harap. Talagang nagsirko-sirko po mga minamahal, yung jeep na kanilang sinakyan. Pagsambit ng aking mahal ina, ng Hallelujah, praise the Lord, sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal Panginoon. Walang masamang nangyari sa kanila mga minamahal. Kaya totoo ang gawain ito mga minamahal na nag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandiyan din po talagang ang pagbibigay, ito po isusi ng pagpapala mga minamahal sapagkat grabe po ang aming kahirapan noon mga minamahal. Wala po kaming sariling bahay, nakatira lang po kami sa squatter area, mga minamahal kung saan aming bahay mga minamahal na tinutulukan mga minamahal, isang papag lang po mga minamahal. Hallelujah. Talagang grabe po, doon kami kumakain, mga minamahal. Pagdating namin sa aming paghahanap buhay, talagang nandiyan, puno-puno ng langgam po, mga minamahal, yung papag, mga minamahal na aming hinigaan, mga minamahal. Grabe pong hirap, tagpi-tagpi lang po yung tinitiraan namin, mga minamahal. Subalit, totoo po na ako pinagtapat sa pagbibigay, mga minamahal, sumunod sa manakalooban ng ating pinakamamahal na Jesus. Kami po'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Jesus. Kami po'y nakaroon ng bahay at lupa dito sa Pangasinan. Ganoon din po sa Manila. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Pagka talagang makasunod ka sa banal na gawain na talaga lalo sa pagbibigay mga minamahal, ikaw ipagpapalain ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy niyang pag-provide ng aming pangangailangan sa Hallelujah. Hindi niya kami pinapabayaan, bagamat minsan andyan namin mga kahinaan, pagkukulang, subalit ang ating pinakamamahal na Jesus hindi nagkukulang sa ating mga minamahal. Hallelujah. At tunay din po mga minamahal, yung paglingkod mga minamahal, ako po hindi ko po na malaya mga minamahal,
may tumamang sulit na bakal sa aking kanang mata, mga minamahal. Talagang grabe po mga minamahal, yung sulit na bakal mga minamahal, tumama sa aking mata, mga minamahal. Naramdaman ko po yung kirot mga minamahal, grabe po mga minamahal. Subalit, talagang totoo po mga minamahal ang ating Diyos. Talagang nag-iingat po mga minamahal sapagkat hindi man lang namaga po mga minamahal, walang sugat mga minamahal aking kanang mata mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya bangamat hindi ako karapat-dapat mga minamahal, ako po kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon bilang sari sa mang-awit sa misteryo ito. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless mga kapatid, ating beloved brother Edward Padua, mga minamahal. Ang lahat ng patutuo ng ating mahal na kapatid na sa banal na kasulatan po lahat yan, mga minamahal. Kaya po makapalad po tayo mga minamahal sapagkat nasumpungan po natin ang katotohanan, mga minamahal. Ang Diyos, mga minamahal, ay siya po ay banal na Espiritu Santo, mga minamahal. Hindi po kahoy, simento, mga minamahal ang Diyos, mga minamahal. Siya po ay banal na Espiritu, mga aliw, nararamdaman po natin. Makapangyarihan ang ating pinakamamahal na Panginoon at wala po imposible sa Kanya. Ang diablo ay pumarito upang pumuksa, pumatay at magnakaw, umutang mahal na Panginoon, sabi ng 1 Jis, mga minamahal. Pumarito ang mahal na Panginoon upang magbigay ng buhay at ng kasaganaan nito, mga minamahal. Ating mahal na kapatid, mga minamahal, hindi sa pamamagitan po ng mga karamdaman o problema. Problema po ang naging dahilan, mga minamahal, sapagkat inaanap niya po, mga minamahal, yung kapayapaan ng kanyang tahanan, mga minamahal. Yung nga lang hindi niya masumpungan, mga minamahal, doon sa nagisnan po natin, mga minamahal. Ang alam po natin kasi pangkaraniwan lang po yung nangyayari. Ganun lang po yung buhay. Ang alam natin noon nung hindi pa tayo nakasumpong sa katotohanan, mga minamahal. Dahil tayong mga minamahal, yung kinapuputan ng mahal na Panginoon, na siya yung ginagawa natin, mga minamahal, na hindi po natin nalalaman. Mga minamahal, kaya wag po masaktan yung mga bisita, yung mga viewers po natin. Nasa banal na kasulatan po, mga minamahal. Ang number 1 na kinapuputan talaga ng mahal na Panginoon, yung pagluhod sa mga rebulto, yung bato, simento, mga minamahal na wala pong hininga, wala pong buhay, mga minamahal. Kaya po, ang nakuha niya, mga minamahal, sa bagay na gano'n na ginagawa natin, hindi pa po tayo nakakilala. Yan po talaga nakalagay po sa banal na kasulatan na wala pong kapayapaan, wala pong kagalingan, mga minamahal. Walang katugunan ng ating panalangin. But salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napanood niya po sa TV program, mga minamahal. Nanap niya po ito, mga minamahal, sa Manila po, doon siya nakakilala, mga minamahal. Kaya napakahalaga po ng patutunan bawat isa sa atin, mga minamahal. Yun po yung nagiging daan upang tayo po yung makakilala sa mahal na Panginoon. At nasumpuhan niya po, mga minamahal, sa Manila, mga minamahal, yung gawain po natin na Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Yun po ang pagkakataon, mga minamahal, na siya po ay tumanggap, nagpabautismo sa banal na pangalan ng mahal na Panginoon. At doon niya po naramdaman, mga minamahal, ang kapayapaan, ang kagalakan, mga minamahal, unang pag-ibig niya sa mahal na Panginoon, unang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon. Lagi niya natutuwa at nakagalak, sabi ng 3 bihis siya dumadalo, mga minamahal. Kung yun po yung nararamdaman nyo, mga minamahal, sa una nyo makilala mahal na Panginoon at nakagalak kayo, mga minamahal, na dumalo ng midweek service, ating overnight prayer, ating general worship po ng Sunday, mga minamahal. Yan po yun, mga minamahal, yung unang pag-ibig natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po yung inahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ayon sa kanyang patutuo, mga minamahal, naging mainit siya, naglingkod, nakagalak ng labis. Kaya lahat ng mga panalangin niya, mga minamahal, ayon sa kanyang patutuo, mga mahal nila sa buhay, pamangkin, lahat, mga minamahal, pati yung kapitbahay nila, mga minamahal, nakakilala nang dahil sa unang pag-ibig natin. Unang gawa natin ay nahanap-hanap ng mahal na Panginoon. Kasi kung nasa atin yung unang pag-ibig natin, mga minamahal, lahat ng mga biyaya, pagpapala, panalangin natin, didinggin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang hirap ng kanyang buhay noon, mga minamahal, hindi pa siya nakakilala. Ngunit napakinggan niya po, mga minamahal, ang ebanghelyo ng pagbibigay na siyang susi ng pagpapala. Siya po ito malima na may kagalakan sa kanyang puso.
mga minamahal, sa bahagi ng pagbibigay at nangako po na mahal pa na bubuksan niya ang dungawan sa langit, ihulog niya sa pagpapala na walang sapat silid kalalagyan, mga minamahal. Tayo po sa kanyang patuto, mga minamahal, pinagpala po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, na nagkaroon po sila ng tahanan, nagkaroon po sila ng lupa at tahanan na kanila matitira. Yan po yung mga pangako na mahal na Panginoon. Ipapatong nila ang kanilang kamay sa may sakit sila magsisigaling. Yun po yung mana natin mula sa panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang mga anak sa lahat ng minamahal na manggagawa. Kalakip na rin po ng panalangin ng lahat ng anak ng Diyos, mga minamahal. Sa pagkakaisa po natin talagang andyan po ang kahabagan ng mahal na Panginoon, tinutugon po yung ating mga panalangin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamalaya po akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, ang pinakamataas sa pupupuri, magluwalhati pa sa mapasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating dakila Diyos na buhay lang po, mga minamahal. Doble paggalang po sa ating minamahal ginagalang, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang nga po. Magandang madaling araw na po, mga minamahal. Ating mga beloved pastoral workers po, mga minamahal, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, ating Sister Van, na kanyang katuwang po, sa kanilang mga mahal sa buhay. Ganon din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin. At sa inyo po, minamahal na kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating mga bisita, kung mayroon po, magandang daling araw po, mga minamahal, sa ating mga webcast viewers, mga minamahal, sa Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga followers po natin, mga minamahal. Magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Alma Milo po. At sundan po siya ng ating beloved Brother John Carlo Rosuelio. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako Lord. po yung nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Almeida, at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong Almeida family, sa ating pong beloved pastor workers, at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil sa oras na ito ay muli ako po ay kanyang kinahabagan upang may pahayag ang lahat ng dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito, andyan na ang buhay po namin talaga ay napakagulo po, mga minamahal. Wala po itong kapayapaan. Dahil po ang aming mahal na ama ay talagang siya po ay punong-puno ng bisyo, mga minamahal. Palaging lasing, pag umuwi ng bahay, inuubos po niya ang kanyang kinikita sa pagtatrabaho sa kanilang bisyo. Diyan na kapag sila nalalasing po, mga minamahal, talagang nanghahamon po sila ng gulo. At kapag hindi po nila nagustuhan ang inihayag ng aming mahal na ina, ay ito po ay talagang itatapon po nila, mga minamahal. Ganyan po yung buhay namin nung kami po hindi pa po nakakilala sa gawain ito. Alam niyo po, mga minamahal, nung nalaman po ito ng aming mahal na uncle dyan na siya po yung unang na-save sa gawain ito dyan, na sinira niya po ang aming mga magulang. At ito po ay kanilang pinaunlakan, mga minamahal. Kami po'y dumalo sa gawain ito. Andyan na. Subalit, ang aming mahal na amay, patuloy pa rin po sa kanyang bisyo, mga minamahal. Pag-uwi po niya sa bahay, ganun pa rin po yung ginagawa niya. Subalit, hindi po kami nagsawa na nagsumamo, na nampalataya at umasa sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ang aming mahal na amay, babaguhin po niya, mga minamahal. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, napakatagal na panahon na talagang ganun po yung ginagawa nila hanggang sa dumating po yung paalala sa aming mahal na ama dyan, na biglaan po na sila po ay biglang nanikip po ang kanilang dibdib, na nahihirapan po silang huminga, at dyan na hindi po nila makaya ang sobrang sakit, kaya
sila po dinala namin sa hospital. Alam niyo po, at ang findings po ng doktor ay mayroon po silang sakit sa puso. Doon na lamang po namin nalaman na mayroon po silang ganun na sakit, mga minamahal. Andiyan na, ang gusto po ng doktor ay sila po ay i-confine, subalit ayaw po ng aming mahal na dahil na rin po sa kakulangan ng pinansyal, mga minamahal. Diyan na nagdesisyon po sila na sila po'y umuwi sa bahay. Alam niyo po, mga minamahal, ang ginawa po ng aming mahal na magulang ay pumunta po dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan na pagkatapos po nilang nag-ayuno sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa pangunat panalangin po ng ating minamahal na pastor, nandiyan po na yung karamdaman po nilang sakit sa puso. Ito po ay instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise Ganun the din Lord. po yung kanila pong bisyo, mga minamahal, ay ito po ay talagang inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at binigyan niya po ng kapayapaan ang aming buhay na dati-rati napakagulo po, mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung ako po ay bata pa, andyan din po na mayroon din po akong karamdaman na allergy sa aking katawan na talagang ito po ay kumakalat po sa aking kamay hanggang sa aking mukha at umabot din po yan sa aking ulo, mga minamahal. Diyan na dumating din po yung time na nag-stop po ako sa aking pag-aaral. Diyan na marami na rin pong ginamit ang aking mahal na ina na gamot. Subalit, ito po ay pansamantalang kagalingan lamang po, mga minamahal. Kaya, bigla po, ang sabi po ng aking mahal na inay, ang ginawa po nila ay talagang dyan na sila po ay nag-ayuno na lamang po at nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus. Sila po ay nanampalataya na ako po ay gagaling sa karamdaman na yan. Dyan na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, yung karamdaman ko pong yan ay, ito po ay unti-unting nilinis ng ating pinakamamahal na Jesus at ito na po ay talagang lubusang na pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Jesus dahil hindi na po ito bumalik, mga minamahal. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ito lamang pong last October 8 po, andyan na isa rin po ako sa kinahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus na makasama po sa pagdiriwang po ng ating 23rd Victorious Study Peace Mission Anniversary dyan po sa Armoranto, mga minamahal. Talagang nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil dyan po yung kagalakan na dala-dala po natin nung tayo po yung makapunta po dyan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung oras po na yun dyan na pagkatapos po namin nag-duty po, mga minamahal, dyan na habang nagpapahinga po ako, mga minamahal, dyan na may lumapit po sa amin isang youth choir po, mga minamahal, at sabi niya na tulungan po namin siya sa pag-assist sa isang nanay po, mga minamahal. Dahil ito po ay nahihilo daw po, mga minamahal. Andiyan na agad-agad ko pong nilapitan at tinawag ko po ang aking kapatid, mga minamahal, dahil talagang yung nanay po, kung titingnan po talagang ibang-iba po yung ano po niya, kulay niya po, mga minamahal. Hanggang sa tinanong ko po yung nanay kung ano po yung nararamdaman nila. Sabi po niya ay talagang nahihilo daw po siya at napakasakit po daw ng kanyang tiyan. Gusto niya pong mag-CR, mga minamahal. Tinanong ko po yung nanay kung kaya niya po yung lakarin hanggang doon sa paakyat at pababa papuntang CR po, mga minamahal. Sabi niya, kakayanin ko. Sabi niya dahil talagang gusto niya po talaga mag-CR, mga minamahal. Andiyan na talagang inalalayan po namin ang nanay na yan. Andiyan sa paglalakad namin po, mga minamahal, hindi pa po namin nakakalahati yung nilalakad namin. Talagang umiinda po. Talagang nararamdaman po niya yung sakit, mga minamahal, hanggang sa sobrang sakit ng kanyang ulo, talagang nagsusuka po siya, mga minamahal, pasintabi po sa mga kumakain. Diyan na ilang beses po siya nagsuka. Andiyan din po na, nung oras na yun talagang, nung malapit na po kami sa may hagdanan po, mga minamahal, sa may malapit po sa sound system po, mga minamahal, diyan na bigla po siyang nahimatay, mga minamahal. Hindi po namin alam yung gagawin namin hanggang sa talagang aburido po kami kung ano yung gagawin namin sa nanay na yon. Diyan na may lumapit pong isang brothers at tinanong ko po kung kaano-ano po niya yung nanay na ina-assist po namin. Sabi niya po, nanay po niya, mga minamahal. Alam, hanggang sa talagang dinala po namin siya sa may gilid na medyo hindi po mainit po, mga minamahal. Diyan na nung pinaupo po namin yung nanay dahil nahilo po siya, mga minamahal. Diyan na may lumapit po sa amin na hindi ko po alam kung sino po yung lumapit sa akin, sa amin po, mga minamahal. Basta tinanong po niya na
kung napano daw po yung nanay hanggang sa may tumawag, sabi niya, dito lang kayo dahil tatawag po kami ng medic, sabi niya, at tatawag daw din po sila ng Beloved Prayer Warriors po, mga minamahal. Andyan na, nung mga oras na yon talagang, nung dumating po yung Beloved Prayer Warriors po na maglilihans po sa kanya dyan na, nung pagdating po niya talagang sabi niya, Nay, sabihin mo, hallelujah, praise the Lord, sabi niya, mga minamahal. Andyan na, yung nanay po na talagang nahilo po, ito po yung nagising po, mga minamahal, talagang, nung oras na yun, nung nilihans po yung nanay na yun, pagkatapos po na mailihans po siya, mga minamahal, yung nanay ay talagang unti-unti pong talagang yung kulay po ng mukha niya, yung nararamdaman niya talagang ito po yung pinagaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise Andyan the din po Lord. na talagang nung oras na yun, nung hindi pa po siya nalilihans, talagang napaka-imposible po na malalakad niya po yung papuntang paakyat at pababa papuntang CR po, mga minamahal. Subalit, wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Jesus nung siya po ay mailihans po, mga minamahal. Andyan po ito po ay nakapaglakad po, mga minamahal, papuntang CR hanggang sa medic po, mga minamahal. Noong siya po ay tinignan po yung kanyang blood pressure po, ito po ay normal po, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan po ang ating pinakamamahal na Jesus sa paggabay po niya sa nanay na yon. Diyan na nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nakauwi po tayo ng maluwalhati at dyan na baon-baon ng kagalakan nagmumula sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po sa araw-araw na pagpuprovide niya po ng aming pangangailangan, sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw at andyan po na sa kalakasang taglay na patuloy niya pinagkakalob sa amin. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus dahil bagamat hindi po ako karapat-dapat bilang isang mangawit, ako po'y patuloy niyang kinakahabagan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, beloved sister Alma Milo, sa buhay na patutuo na ginawa na napakabait natin dakilang Diyos, ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung po sa kanyang patutuo, mga minamahal, napakagulo po ng kanilang buhay, mga minamahal, dahil sa kanyang ama, mga minamahal. Yung mga bisyo po talaga, mga minamahal, ay nariyan po yun talaga ang kaguluhan sa bahay natin lalaganap, mga minamahal. Ngunit nung makilala niya ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, dito po sa Lumang Tipan, basahin po natin, mga minamahal, sapagkat marami po kasi mga mananampalataya kung bakit magulo ang mundo, ayaw nilang paniwalaan yung bagong tipan, mga minamahal. Dito po sa Lumang Tipan, mga minamahal, sapagkat karamihan po mga minamahal hindi sumasampalataya sa bagong tipan. Dito po sa Lumang Tipan, dito po sila nagbabase, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, sa Nueve Ecija po, mga minamahal, kung bakit natin natanggap, mga minahimala, kapayapaan, dahil po nakilala po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mula sa ginamit po ng ating pinakamamahal na Panginoon na kanyang pinagpalat nilang isa upang mga araw ng Ebanghelyo sa uling araw na ito. Dito po, mga minamahal, sa Nueve Ecija, mga minamahal, sa Lumang Tipan po ito, mga minamahal, Isaiah 9:6 po. Sapagkat sa atin ay pinanganak ang isang bata, sa atin ay binigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawaging kamangha-mangha, tagapayo, makapangyarihang Diyos. Makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Pangulo ng kapayapaan. Yan, nung nakilala po natin ang ating pinakamamahal na ayon po sa nabanggit ng banal na kasulatan, siya po yung nag-iisang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Nagkatawan tao po siya, mga sapagkat walang matuwid din sa wala, lahat mapapahamak. Yun na lang tanging remedyo na ginawa niya, nagkatawan tao po siya. Yan po yung bata na pinanganak sa sabsaban na nagbago ng ating buhay, nagbigay ng kapayapaan doon sa patutuo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. At siya po, sabi ng 1, mga minamahal, 24, dapat natin yung batang yan ay sambahin natin siya sa espiritu at katotohanan, hindi po sa gawa ng kamay ng tao, mga minamahal. Kaya po kung makikilala nila ang mahal na Panginoon sa katotohanan, sambahin sa espiritu at katotohanan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Yung bata, sabi ng Nueve Ecija, yung makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, mga minamahal.
Kaya po mga minamahal, kung ang buong sanlibutan mga minamahal, siya po'y paniwalaan mga minamahal, magkakaroon po talaga ng kapayapaan, pag-ibig sa mundong ito mga minamahal. Kaya po nagkakagulo dahil ayaw tanggapin po nila mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Siya ang Diyos na nagkatawang tao dahil sa pag-ibig niya. For God so loved the world and gave His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish mga minamahal. Kaya po, napakapalad po natin mga minamahal nang nakilala po ng ating mahal na kapatid sa kanyang buong sabayan, sa kanyang magulang mga minamahal. Binago po ang kanyang magulang, nagkaroon po sila ng kapayapaan. Ang Diyos natin na Pangulo ng kapayapaan mga minamahal. At yun po mga minamahal, matanggap po natin ang banal na Espiritu Santo na kanyang pinangako na umakyat na po siya sa langit mga minamahal, na isusugo niya yung kanyang banal na Espiritu na yun na po yun na sa atin, ang mahal na Panginoon Kristo. Mga minamahal, yun na po pag nanalangin tayo mga minamahal mula sa panalangin ng kanyang nilangisan mga minamahal, dinidinig yung panalangin natin, yung mga karamdaman, pinapatong natin ang kamay natin mga minamahal. Sila po'y nagsisigaling. Mga minamahal, kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At siya po mga minamahal, lahat po ng ating inihiling ayon sa kanyang banal na kalooban, matatanggap at matatanggap po natin. Kasi nasa banal na kasulatan po mga minamahal, yung pangako niyang yan mga minamahal. Pinanggaling yung ating mahal na kapatid sa kanyang mga karamdaman, lahat ng kanyang mayroon pong galis mga minamahal. For God, nothing shall be impossible mga minamahal. Lahat kayang gawin na mahal na Panginoon. Yun po mga minamahal, kanyang mahalina, mga minamahal na ihilo, pinanggaling din po. Lahat ng karamdaman mga minamahal, pagagalingin ng mahal na Panginoon. Lahat ng tao mahal na Panginoon. Kaya po magsilapit po kayo, mga minamahal naming kapatid, sa banal na gawain na ito at makikilala nyo ang Diyos ay buhay. Mayroon siyang na banal na Espiritu Santo mananahan po sa atin. Magbubunga po mga minamahal. Yung pag-ibig, yan na po yung kailangan ng buong mundo mga minamahal. Hindi sa bibig mga minamahal, kundi mula sa banal na Espiritu Santo. Bunga ng Espiritu Santo magkakaroon ng kapayapaan, pag-ibig ang mundong ito. Kung ang lahat ng tao kikilalanin nila na siya ang Diyos na buhay na nagkatawang tao mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Ayun na rin po kaya nagpapaliwanag po tayo, napakalaga po dahil doon sa mga webcast viewers po natin mga minamahal, upang tumatag po yung kanilang pananampalataya. Sila po yung maniwala mga minamahal sa mga bisita po. God bless po. Mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patuto. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Giancarlo Rosario po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag po. Beloved Sister Nida Bakuyag, siya pong susunod po mga minamahal. First Lord po, mga kapatid. Amen. First Lord po, ang pinamatas na pagpupuri, pagluluwati, pagdagkila ay sa ating pinakamahal pang Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y napapapot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Wilder Estrada Meda, aganin po sa mga di malimutang mga aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, aganin po sa mga buong beloved Almeida family, beloved elders, beloved pastoral workers, at sinong piminamahal ng kapatiran. Ako po'y nagpapapot ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri pa sa ating pinapalang Jesus. Nandiyan po na ako nabigyan muli ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kaputihan sa aking buhay. Ako'y napupuri po sa ating pinapalang Jesus. Nandiyan po na March 22 na po nagkaroon ng trangkaso. 10 days, wala pong kain, dahil wala pong banlasa. Nangihilo, nangihina niya po na ako'y nagdesisyon na mampatingin po sa mga kung may pila ba o wala yung aking likod minamahal niya po na pagtapos po ng pangilot minamahal, may pila po yung aking likod minamahal. Wala pa rin pong kagalingan. Nandiyan rin po yung lagda na minamahal niya po na sabi ko sa sarili ko, yan po na bakit ko ito naranasan ko dahil gusto ng pinakapang Isus na bumalik po ako sa pagdalo, minamahal niya po na minamahal niya. Ayun po minamahal. April 4, 2021, all support po yan. Okay, nagsisisi na pupuri sa ating pinakalamang Isus. Yan po na after preaching yung aking trangkaso na 10 days, istampong pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Kaya lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakapang Isus. Yan po na ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakapang Isus, yung
aking pilay po sa aking likod ay stand pong pinanggaling ng pinakamahal pang Isus, kaya lubos-lubos ko ang pinasalamatan sa ating pinakamahal pang Isus dahil sa ginawang kagalingan po sa akin po. Aking napupuri po sa ating pinakamahal pang Isus dahil sa pag-provide ng pangangailangan namin sa pang-araw-araw at pag-provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Kaya lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamahal pang Isus dahil hindi kami pinababayaan, ganun po sa akin pag-aaral. Kaya pagaman di po karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinabagan bilang isang mga kanyang banura sa kanyang ganito. Alam po lang ko po rin pasalamat ay sa ating pinakamamahal pang Isus lamang. Amen. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Sa kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Ikaw at ang buong sambayanan ay maliligtas. Ito ang ating kapatid, mga minamahal. Palay ko po, ipinanganak na rin po dito, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon. Mamulat po siya, magmula ng bata po, mga minamahal, sapagkat ang kanyang mga magulang, mga minamahal, talaga pong mainit, naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pinagpala po ito ang ating mahal na kapatid. Bunga po ng ating pagpapagali, yung ating pagtitiis, mga minamahal, maging bunga ng ating katawan, mga minamahal, pagpapalain na mahal na Panginoon. Kaya labis na nagagalak ang ating mahal na kapatid, kakaroon siya ng karamdaman at tumutugon ng ating panalangin, ng ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya po yung karamdaman ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, ayan dyan po kagad ang kagalingan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kung dumarating po sa ating mga minamahal, halimbawa, yung mga nagpapalihans po tayo, wala pa rin pong kagalingan yung ating karamdaman, mga minamahal. Kung kaya dumadalangin po tayo, hindi pa rin gumagaling ang ating karamdaman. Ang ultimo remedyo yan, may hinahanap po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mag-aalay po tayo ng pag-aayon ng mga minamahal, sapagkat talaga pong danas na danas po natin lahat yan, mga minamahal, maging ako, mga minamahal. Kahit anong panalangin natin, kahit anong lihans po sa atin dito, mga minamahal, kung hindi ka gumagaling, mag-ayuno ka ng 3 araw. Makikita mo, mga minamahal, kisap mata, mga minamahal, ang pag-ibig na mahal na Panginoon, abutin ka, mga minamahal, gagaling ka sa iyong karamdaman. Kahit anong karamdaman yan, mga minamahal, mag-aalay ka ng pag-ayuno, kung hindi, nagpapalihans ka dito na hindi gumagaling, o dumadalangin ka, hindi gumagaling. Mga minamahal, sapagkat sa pag-ayuno, may kapangyarihan po talaga, sapagkat ng buhay po na itatag ng mahal na Panginoon ang gawain ito dahil sa pag-aayuno po ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Kaya po ang pangako ng mahal na Panginoon talaga pong lumalagana po sa banal na ministeryong ito, mga dakilang tanda, himala, mga minamahal. Kaya po mapalad po tayo, mga minamahal, yung ating mga panalangin, mga minamahal, dinidinig ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil nga po sa pinagpalat nilang sa ng mahal na Panginoon, ating minamahal, magulang natin sa mahal na Panginoon, sa kanilang mga anak, sa lahat ng minamahal. Alam mo nga, kalakip po ng inyong mga panalangin po natin na magkakapatid, mga minamahal. Mahalaga po yung panalangin nating lahat, mga minamahal. Sapagkat dyan po nakikita ang pag-ibig ng bawat isa po sa atin na kayo po, mga minamahal, ay nananalangin sa amin, nagpapanalanginan ng bawat isa sa atin. Yun po yung hinahanap ng mahal na Panginoon, sapagkat isa po tayo sa katawan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Nida Bapuyag po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Wildes Estrada Almeida at atin din pong inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating beloved Almeida family at sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord. Jesus. Praise the Lord. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise God. Tunay nga na isang pasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na mapabilang po sa gawain ito po mga minamahal. Kasi po, dati-dati po mga minamahal talagang nandiyan na hindi rin po ako naniniwala sa mga ganitong gawain po mga minamahal. Napakahirap ko pong akayin po mga minamahal. Talagang andyan na talagang tinatanggihan ko po ito mga minamahal na. Andyan na ginamit po ang aking beloved kong anak na
nagkaroon po siya ng karamdamang galis sa kanyang buong katawan po, mga minamahal. Dati po, mga minamahal, dinala ko po ito sa pagamutan po, mga minamahal. Dito po sa may San Lazaro Hospital po, mga minamahal. Pabalik-balik po kami dyan. At ang mga gamot na ginagamot po sa kanya ay puro pansamantalang kagalingan lamang po, mga minamahal. Tunay nga na napakaraming mga ginawa ko po, mga minamahal, upang gumaling lamang po ang aking beloved kong anak, na talagang ginawa ko rin po lahat ng kaparaanan para gagaling po siya, ngunit bigo po ako, mga minamahal. Hanggang sa isang araw na naalala ko pong isang kapatiran po, mga minamahal, na palaging siya po'y nag-share po sa akin na inaakay po ako dito sa gawain. Ito po, talagang tunay nga na nung mga panahon na yun po, mga minamahal, na wala na po akong magawa. Talagang sinubukan ko pong sumama po, mga minamahal, sa dako po ng Marikina po, mga minamahal, ang banal na gawain. Tunay nga na diyan po, mga minamahal, na doon ko po napakinggan lahat ng mga patotoo po ng isang mga kapatiran po, mga minamahal, na sila po may mga karamdaman na tinanggihan na po ng doktor po, mga minamahal. Ang cancer po, mga minamahal, na matagal na po sila sa ospital. Nung sila po ay naglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, sila po ay pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise Amen. God. Praise the Lord. Tunay nga po, mga minamahal, sa aking mga pakikinig ng mga patotoo po, mga minamahal, nagkaroon po ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, na tunay nga na andyan po, mga minamahal, na nung pagkatapos po ng banal na gawain po, mga minamahal, na nung tinanong po, mga minamahal, kung sinong gustong magpabautismo po, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay nakipag-unahan po ako, mga minamahal, na magpabautismo po, mga minamahal, sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Hesus. At tunay nga po, mga minamahal, sa aking sa pagdalo ko po, mga minamahal, ng 3 times a week po, mga minamahal. Wala pa pong isang buwan po, mga minamahal. Nung napansin ko na lamang po ang balat ng aking beloved kong anak, tunay nga po, mga minamahal, na ito po ay malinis na po, mga minamahal, sa kahabagan ng malapangin. Ito po pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganyan din po, mga minamahal, dati rin po, mga minamahal, mahina rin po ang aking baga po, mga minamahal. Bata pa po ako, mga minamahal, sakitin na po ako, mga minamahal, ngunit nung ako po ay naglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay nga na ang karamdaman kong yan, na sa kahabagan lang ng mahal na Panginoong Hesus, ito rin po ipinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, taon 2004 po, mga minamahal, ako po'y nakunan po, mga minamahal, ako po'y nag-bleeding po, mga minamahal, halos isang linggo po, mga minamahal, nandiyan na, grabe po yung aking nangyari po, mga minamahal, na talagang maputla na po ako, mga minamahal. Sa mga panahon na yun po, mga minamahal, talagang umasa lamang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako pinagtiwala po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, kahit na iba na yung aking pakiramdam po, mga minamahal, ako pinanampalataya pa rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na wala pong imposible po, mga minamahal. Alam niyo po, ang pitos po, mga minamahal, ay nasa aking pangsinapupunan ko po, mga minamahal. Alam niyo, ang ginawa ko lamang po, mga minamahal, nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dumalo po sa banal na gawain po, mga minamahal. Hindi po ako nagpapunta po sa ospital po, mga minamahal. Hindi po ako nagparas pa po, mga minamahal. Ang ginawa ko lamang po, mga minamahal, sinunod ko lang po ang kalooban ng mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, yung pitos na yan po, mga minamahal, na nabulok na po sa aking sinapupunan, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At tunay nga po, mga minamahal, na pagkalipas po ng ilang buwan po, mga minamahal, nagkatrangkaso po ako, mga minamahal. Nung natrangkaso po ako, mga minamahal, nabinat po ako, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng ubo po, mga minamahal, na inabot po ako ng halos isang buwan po, mga minamahal, na ako po inubo po, mga minamahal. Dumating na po, mga minamahal, na talagang hindi na po ako nakakatulog ng gabi po, mga minamahal. Ansa na po na nakaupo na lamang po ako, mga minamahal.
Ansan po mga minamahal na butot balat na po ako mga minamahal. Dahil sa hindi po ako nakakatulog ng gabi po mga minamahal. Nandiyan na, nagkulay gansa na po yung aking katawan po mga minamahal. Hanggang sa isang kapatiran po na dumalaw po sa akin po mga minamahal. Nakita niya po yung itsura ko po mga minamahal. Nasabi niya po sa akin na, kapatid, magpatingin ka na kasi iba na yung tingin ko sa iyo, sabi po mga minamahal. Nung sinabi niya yung ganun po mga minamahal, hindi lang niya alam na ang pakiramdam ko na po mga minamahal ay parang hindi ko na po kaya po mga minamahal. Ngunit, lumalaban pa rin po ako at nananampalataya po ako sa mahal na Jesus. Gusto kong patunayan po sa mahal na Jesus na ako ba'y pagalingin ng malapay ng Jesus na kahit na hindi po ako magpapatingin sa doktor po mga minamahal. Umasa po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Pagkat dito po sa banal na gawain ito po mga minamahal, lahat ng bagay, wala pong imposible. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po yung mga panahon na yun po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na nanghihina na po ako mga minamahal. At yung aking beloved husband po mga minamahal, di pa po yung nakakakilala. Isa po yan na taga-usig po sa akin po mga minamahal. Sinabihan po ako mga minamahal na kung totoo dyan sa gawain niyo, sabi niya, bakit ka nagkasakit ng ganyan? Sabi ko sa kanya, patutunayan ko sa iyo na ang Diyos na pinaglilingkuran ko ay buhay, sabi ko. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal na talagang ipinakita ko po sa kanya po mga minamahal ng ang ating Diyos dito po sa Jesus Miracle Crusade ay buhay at makapangyarihan Praise siya. the Lord, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, dyan po mga minamahal na sa mga panahon na yun po mga minamahal, ni pati nga yung walis po mga minamahal, hindi ko na po yan mabuhat po mga minamahal. At pinapawisan na rin po ako ng malamig, malagkit po mga minamahal na halos talagang, yung talagang pakiramdam mo talaga mamamatay ka na po mga minamahal. Tunay ang Diyos natin ay buhay. Hallelujah, praise God. Sabi ko sa isang kapatiran po natin, kung mahal niyo ako, sabi ko, magdala kayo ng manggagawa. Kapag ako'y nilihan sila, lalakas ako, sabi ko po mga minamahal. Praise the Lord. Tunay po mga minamahal na sana po ay nagdala po ng manggagawa po sa aming bahay. At tunay nga po mga minamahal na nung ako po nilihans po mga minamahal, ako po ay unti-unti pong pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At alam niyo mga minamahal na nung ako ay unti-unti pong pinalakas ng mahal na Panginoong Jesus, kinagabihan nun mga minamahal dahil Martes po nun mga minamahal, meron po ako narinig isang tinig po mga minamahal sa aking kinahihigaan po mga minamahal dahil ang electric fan po mga minamahal ay nakatapat na po sa akin po mga minamahal dahil kapag pinatay ko po to, hindi na po ako makahinga po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sabi ng isang tinig, anak, tumayo ka dyan. Magpakalakas ka't magpakatatag, sabi niya po mga minamahal sa akin. Alam niyo mga minamahal, wala naman po akong kasama dun. Bigla po akong napagulgul at napaluhod po mga minamahal. Alam niyo po yung mga time na yun po, wala na po akong mailuha. Ngunit, nang mga time na yun po mga minamahal, iyak na po ako ng iyak na hindi ko po maintindihan po mga minamahal. At tunay na humingi po ako ng tawad sa mahal na Panginoong Yesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Yesus, patawarin niyo po ako kung ano man ang aking mga pagkukulang, sabi ko po mga minamahal. At tunay nga na kinabukasan po mga minamahal na Miyerkules na yun po, bigla po akong lumakas at nakadalo po sa banal na gawain po. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, isipin niyo po mga minamahal, sa isang buwan po ako mga minamahal na inuubo. Lahat ng mga
halos gabi-gabi yan mga minamahal, talagang hindi na po talaga ako pinapatulog. Ngunit nung mga pagkakataon na yun po mga minamahal na kinabukasan na ako po'y dumalo po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nakarating po ako dito po sa banal na gawain po mga minamahal na talagang nandiyan na tinulungan ako ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, nung nandito na po ako mga minamahal na mag-awitan na po ang mga finest choir po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na nadama ko po ang presensya ng mahal na Panginoong Hesus at sinabayan ko po ng pagsisisi po mga minamahal. Humingi ako ng tawad po sa lahat ng aking mga pagkukulang. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos ng gawain po mga minamahal, ako po instant pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay nga na pag-uwi ko ng bahay, nakita po ako ng aking beloved husband na malakas na po ako, wala na po akong nararamdaman, hindi na po ako inubo. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Dahil hindi na po ako pinabayaan. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinasalamatan ko rin po ang kagalingan din po ng aking beloved husband na talagang tunay nga po mga minamahal na napakabuti nga po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat ang diabetes nga po mga minamahal ay isang traidor din na sakit po yan mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, yung nangyari rin po sa kanya po mga minamahal ay hindi rin po basta-basta rin po mga minamahal. Ngunit tunay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po siya nagkukulang, hindi siya nagpapabaya po mga minamahal. Isipin niyo po mga minamahal, yung sugat niya po mga minamahal, napakalaki at malalim po ito mga minamahal. At tunay nga na ansan po mga minamahal, nasa kahabagan ng mga Panginoong Hesus, ay ang sugat na yan po mga minamahal. Ito po ipinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At siya na rin po ay pinalakas ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, mayroon po akong pinsan po mga minamahal na mayroon po siyang diabetes po mga minamahal. Ito po ay sinisharan ko po mga minamahal. Yung mga daliri niya po sa kanyang paa po mga minamahal ay puro putol na po ito mga minamahal sapagkat dahil sa diabetes nga po mga minamahal. Alam niyo po, tunay nga po ang ating Diyos ay buhay sapagkat yung nangyari po sa akin, beloved husband, malapit na po dun sa kanyang kidney niya po mga minamahal ko. Tutuusin po mga minamahal. Hallelujah. Nananapan ko ba yun ng mga pensos? Sapagkat binigyan pa siya ng pagkakataon po mga minamahal na siya po'y mabuhay. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala na pinagkakaloob niya po, pag-iingat niya po at maging sa pagpo-provide ng aming mga pangangailangan sa araw-araw. At pinasalamatan ko rin pong mahal na Panginoong Hesus na patuloy po akong ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Nina Bakuyag sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Nagpatuloy siyang nagbibigay, amen, ng pagkakataon sa bawat isa sa atin, mga minamahal, amen. Pagkakataon upang makapagsisi, makapanumbalik, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Subalit, sabi nga po, mga minamahal, huwag naman po nating abusuhin ang kabutihan na ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Pagkat mga minamahal, sabi nga po, meron din po yung may kapalit yan mga minamahal. Amen. Kung tayo po ay aabuso, mga minamahal. Amen. Meron na may ibibigay na karampatan, mga minamahal. Amen. May ibibigay kung tayo abusado, mga minamahal. Amen. Pagkatapos nating magsisi, patuloy pa rin nating ginagawa, mga minamahal. Amen. Kailangan, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, ay magpigil. Amen. Pigilan natin mga sarili, disiplinahin po natin ating mga sarili, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamama na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Diabetes, mga minamahal. Ang maintenance niyan, mga minamahal, yung iba nag-i-insulin na po, mga minamahal. Amen. Subalit sa mga tunay na anak ng Diyos,
Ang maintenance natin, mga minamahal, ay ang patuloy na pagdalo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At habang naghahanda po ang ating pong mga pinagpalang mga awit, tayo po man ay tumayo, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds are in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's the faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him in the very those storm clouds are in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's the faithful friend, such a faithful friend. I can count on ating pong samahan mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Children's Choir. Praise the Lord.